Nung ginibo ko po yun ma'am na balsa-basad, nakulang tabang po ni aram ko sa mga kaakian. Sa pamagitan ng pagtuturo, aram ko, nakulang bagay ang mawata kong legacy sa kanila. Saan nagmumula itong liwanag, hindi nagdidilim. Kumusta ang biyahe, Mang Benny? Pasayaman ako kan mga pasahero ko. Pero may nakulok-kulok sana. Taas baba kanan kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Jiro, tano to nagtitinda kang kakanin? Para po makatulong sa pamilya. Aside from doing operational police work, itong grupong to ngayon isang magdadala na magandang imahe ngayon sa PNP na makita nila ang pulis pala ay kuya namin, ang pulis pala ay ate namin, ang kapulisan pala ay kaibigan namin. Ang init ng iyong dating, kaigan ba, uy? Ang init ng iyong dating, wala ka magsando na lang ko, ani. Ang init ng iyong galing, wala pa yung gabi. Marhay na hapon, Bicolandia. Joy, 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 joy. Wala ka magsando na, oy, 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 oy. Enjoy, joy, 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 joy. Yan ang Pinoy, oy, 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 oy. Ang saya, yeah, ang saya, yeah, ang saya, yeah, ang saya. Pinangingiti.